Di go. Kabayan Radio. Kabayan Radio. A Filipino program that will bring news, information, and original Filipino music around Canterbury and throughout New Zealand. Just show me love. Vehicle graphics are the most impactful way to create a buzz for your advertising message on the street. No other form of advertising has a lower cost per impression. A vehicle can effectively generate thousands of impressions daily. iSigns can design and install graphics on your company vehicle. We can produce cut vinyl letters as well. At iSigns, we specialize in all aspects of vinyl wrapping and pride ourselves on delivering an unmatched product, both in quality and creativity. For more information, visit www.iscience.co.nz or call us at 021-0670-525. Ang Flexi Motor Group ay ang pinakabagong career ng Canterbury at ang tungkol sa kakayahang makibagay. Flexi range ng iba't ibang sasakyan at ang Flexi Finance mula sa walang deposito, pagbayad na TECS, credit criteria at Flexi Warranty Supply. Halika at kilalanin ang pupunan ng Flexi Motor Group na matatagpuan sa 204 Main South Road, corner Green Lane, malapit sa Supreme Overbridge. Tumawag sa 0800-22345 o bisitahin ang fmginz.com. Hello! Magandang gabi sa inyong lahat. Ito ang Kabayan Radio na maghahatid ng mga mahalagang impormasyon tungkol sa immigration policy sa kalagitnaan ng Alert Level 4 lockdown dito sa New Zealand. At pang-apat na linggo na ngayon ang lockdown. Anyway, ang Kabayan Radio ay naka-live broadcast sa Plains FM 96.9 dito sa Christchurch, New Zealand. Naka-live stream na rin kami sa Kabayan Radio channel ng YouTube at Facebook at mapapakinggan every Monday 6 to 7 a.m. sa Fresh FM sa may Nelson at sa buong Marlborough. Every Wednesday naman 1 to 2 p.m. via Southland Radio sa Invercargill at sa buong Southland. At 9 to 10 sa gabi sa Otago Access Radio sa may Dunedin at sa buong Otago. At siyempre mapapakinggan na rin every Saturday 1:00 hanggang 2:00 ng hapon sa Manawatu People's Radio Palmerston at sa buong Manawatu Region. Pakibisitahan ang aming podcast sa www.plainsfm.org.nz. Okay, diretso na tayo sa ating mga guest ngayong gabi from Auckland. Magandang gabi sa inyong lahat mga kabayan. Brad Alfie, thank you so much for inviting me. Ako po si Alma MacLean. Currently po nag-work as a service manager sa NGO wherein nagsusupport po kami ng mga tao na may mental health and addiction. And thank you so much. And magandang gabi sa mga Ilonggo. Maayong gabi kung may mga taga Iloilo da nga nagapamati sa inyo. Thank you. Okay, pakinggan naman natin from Wellington. Magandang gabi. Ako po si Manny Mendoza. Sa Wellington, meron po tayong dalawang franchise ng Talyer o AA Auto Center sa Lower Hutton, Wellington at meron din po tayong Property Development and Investment Company. Magandang gabi. At siyempre sa Christchurch naman. Good evening everyone, especially the followers of Kabayan Radio. I hope everyone are safe. Thank you Alfie for inviting me here. And I am Andre Boiser. I'm a chartered engineer here in New Zealand. I am director of field engineers based in Christchurch. I'm looking forward to hear from our speaker tonight to discuss about changes in the policy of Immigration New Zealand, which will affect employers like me
and also the workers here in New Zealand. Over to you, Alfie. Okay, maraming salamat. At kasama na rin natin dito si Jasper from Malcolm Pacific Immigration. Hi, good evening. Ako po si Jasper Bata. Licensed Immigration Advisor po ako with Malcolm Pacific Immigration. So kami po sa Malcolm Pacific, meron po kaming dalawang office, isa sa Auckland, isa sa Wellington. Doon po ako ilang sa Wellington branch. So kami usual na immigration company, so tumutulong po kami sa mga immigration needs ng mga tao, mapakababayan or kahit sino man, anything under the sun that relates to immigration. Maraming salamat. Okay, maraming salamat. Yan ang ating mga guest ngayong gabi. At syempre, patuloy kong pasasalamatan ang ating sponsor ngayong gabi, isang Flexi Motors Group. Maraming salamat, Tommy, for providing me this equipments para matugunan or mapatuloy natin ang ating programa. Akala kasi nila na lockdown tayo ngayon. Close ang Plains FM, but we still keep on going. So patuloy ninyo kaming mapapakinggan at patuloy namin maihahatid sa inyo ang mga mahahalagang impormasyon galing sa mga ahensya ng ating gobyerno dito sa New Zealand. 7 minutes past alas 7 ng gabi at ang magpatuloy tayo ngayon sa ating pinaka-importanting bagay na mapag-uusapan natin. So, mayroon tayong ang main guest natin ngayon si Jasper Bata from Malcolm Pacific Immigration. So, pag-uusapan natin ngayon ang immigration policy on alert level 4 lockdown. So, ano ang mga nangyayari ng mga immigration policy lalo na ngayon nasa lockdown tayo? Jasper. Salamat po, Sir Alfie. Bali ngayong gabi, tatalakayin po natin kung ano na nga bang nangyayari sa Immigration New Zealand at sa mga policies habang nandito tayo sa level 4 lockdown at potentially hanggang umabot tayo sa level 3 kung i-announce sa Lunes na level 3. Pero bago po tayo umabot doon, so ang updates po natin, dalawang parts. So ang una po is ano bang nangyayari kapag nasa labas ka ng New Zealand at ano bang mangyayari kapag nandito ka sa loob. Pero bago po tayo umabot doon, bigyan ko lang kayo ng konting update na sa mga nangyari sa Immigration New Zealand mula nung nag-start yung lockdown. So, nagsimula po yan nung March 19. In-announce po na nagsara na yung border ng New Zealand. Ang ibig sabihin po noon, wala na pong makakapasok sa border natin, maliban na lang sa mga New Zealand citizen, New Zealand permanent resident, tsaka mga New Zealand resident, pati yung mga Australian citizen at Australian resident na mga ordinary resident sa New Zealand, meaning dito talaga sila nakatira. So yun lang yung mga makakapasok freely na pwedeng mag-book ng flight at pumunta sa New Zealand starting March 19. Everyone else hindi pa pwede. So yun po yung announce ng March 19. Wala pa pong ganong guidelines noon kung paano makakapasok yung mga ibang tao sa New Zealand maliban dun sa mga nabanggit ko kanina. Tapos nung March 23, ayun na po finally in-announce ng gobyerno na mag-i-start tayo ng level 4 lockdown. So ang nangyari po noon, yung Immigration New Zealand po, nagsara po sila ng kanilang mga offices. As in literal na sarado. So wala pong tao sa office nila ngayon. Kaya lahat po ng pinaprocess na application na mga nasubmit na noon na hindi pa po nadidesisyonan, lahat po ngayon nakapending lang sa Immigration New Zealand. Hindi po talaga gumagalaw. Maliban na lang dun sa mga emergency na mga na-identify nila na kailangan aksyonan agad sa tulad ng mga visa ng mga healthcare workers, dun sa mga essential workers. So yun po yung mga nauna na yun lang po yung mga nauna na ginawa na pinasis nila na visa. Nung simula nagkaroon po ng issue yung Immigration New Zealand kasi turns out hindi po sila lahat may ability na mag-work from home. So hindi po lahat ng case officer merong work laptop. So ang sinabi po sa amin ng Immigration New Zealand, mga 20 to 30% lang po yung capacity nila sa ngayon ang mga case officers na nakakapag-make ng decision. So yun po yung rason kung bakit after nung March 23, ang ginawa ng Immigration New Zealand, nag-announce sila na automatically extended yung mga visas na mag-expire between April 2 hanggang July 9. Automatically may extend na hanggang September 25 ngayong taon. So ang purpose po nun is para
since sarado yung Immigration New Zealand at mag-expire yung mga visa na yon soon, para hindi nila kailangan iproseso agad, lalo na kapag hahaba yung lockdown. So parang precautionary measure nila yun. Tapos plus the fact na since sarado nga yung border, wala rin naman makakapasok sa New Zealand. So pati yung mga nasa labas, hindi rin naman pwedeng mag-apply ng visa. So pagkatapos po ng announcement na yun, ang ginawa nila, sinara po nila lahat ng temporary visa categories. So hindi pa po pwedeng mag-apply. So ang nangyayari po niyan, kapag nasa labas ka ng New Zealand, kapag gusto mo pong mag-apply ng visa papunta sa New Zealand, ang unang step po is meron silang ginawa na online na expression of interest. So wala pong bayad 'yon. So doon niyo po itatype yung rason kung bakit kailangan kayo makapasok ng New Zealand. So ang ginawa po ng Immigration New Zealand, nag-set sila ng mga parameters kung sino ba yung mga papapasukin nila, na syempre aside doon sa mga dati na lang pinapapasok yung mga New Zealand citizen or resident. So sino nga ba yung mga papapasokin nila, yung mga exempted doon sa ban ng foreign nationals coming to New Zealand. So yung mga yun po ay syempre unang-una doon yung mga healthcare workers. So yun po yung pinaka-importante. So yan po yung mga nurses natin, kahit po mga caregivers, kapag papunta sila sa New Zealand at meron silang trabaho dito, papapasukin pa rin po sila. Pero kailangan lang po nilang dumaan doon sa bagong proseso na magsasubmit muna ng expression of interest. Kapag satisfied yung Immigration New Zealand, bibigyan po sila ng invitation to apply at saka pa lang po sila mag-a-apply ng visa. Okay, so pero mayroon din sila, Jasper, no, na yung ating mga citizen at saka yung mga residents na parating na dito by next week. May open na ata na pipick upin sila doon kung saan silang countries. Yeah. Yun po sila kasi pwede po talaga silang pumasok dito eh. So kahit kailan pwede silang pumasok. Tapos yun po yung mga tinatanggap, yung mga healthcare workers, essential workers, pati po yung partner tsaka children ng mga New Zealand citizen tsaka residents. Kasi may mga ibang Kiwi na nakatira sa ibang bansa eh. So mga gustong umuwi, pwede nilang isama yung partner nila tsaka yung dependent children. Pero ang kailangan lang doon, sabay sila mag-travel papuntang New Zealand, hindi pwedeng hiwalay. Okay, so siguro naka-ready na rin si Brad Manny sa Wellington. May mga katanungan ikaw, Brad Manny? Meron ako isang empleyado na work visa na mag-expire yung visa niya ng April 15 or 16, I think. Pero sinabi mo na may extend naman siya automatically ng September, up to September, tama ba? Ang katanungan ko is, kung malugi ang negosyo ko dahil sa economic downturn, and bago malugi ang negosyo ko dahil sa economic downturn, I decided to make the position redundant. Anong mangyayari sa kanya? Bali, ang mangyayari po kasi po sa mga existing clients namin, nakatanggap po kami ng email galing sa Immigration New Zealand na automatic na na-extend yung visa. So since nag-expire siya, so since yung expiry po ng empleyado nyo is within dun sa time frame na April 2 hanggang July 9, so automatic po hanggang yung visa niya, hanggang September 25 na. So kapag halimbawa naman po is mare-redundant siya, bali ang kailangan pong gawin, hindi niya po kailangan umalis ng New Zealand agad kasi una hindi rin siya makakaalis talaga. Hindi po niya kailangan umalis ng New Zealand. Hintayin po niya na magbukas yung immigration ulit. Sasabihin naman ng immigration pa nagbukas sila. Ang una po niyang kailangan gawin is either sabihin niya sa Immigration New Zealand na wala siyang natanggal siya sa trabaho pero nakahanap na siya ng ibang trabaho at mag-apply siya ng panibagong visa about doon sa trabaho na yon. Or usually based on experience, kasi po sa ating problema po sa Immigration New Zealand, hindi po nakasulat yung rule na yun eh. Pero kapag natanggal ka sa trabaho, naka-work visa ka, usually binibigyan ka nila ng 1 hanggang 2 buwan para maghanap ng trabaho. Tapos pagka nahanap ng trabaho, mag-apply ka na lang po ng work visa. Okay. Meron naman po siya hanggang September 25 para gawin yun. Okay. So, punta tayo kay Myling. May katanungan ba? Yes, Jasper. With regards doon sa sinasabi mo na automatic extended yung visa until September 25, I presume kasama pati yung mga visitors visa, correct? Opo, lahat po. So, pag nag-extend sila ng hanggang September 25, pwede ba silang magtrabaho while on the visitor's visa because of the special circumstances na experience nila ngayon sa New Zealand because of the lockdown? Hindi po. Kasi tinanong din po namin sa Immigration New Zealand, ang sagot po nila hindi po.
Okay. Thank you. So that will still remain na kung visitors visa ka, ang scope ng kakayahan mo or ang scope ng magawa mo dito sa New Zealand is just only to visit. Pasyal ka lang. Enjoy the beauty, the scenery of New Zealand. Di ba? About sa Christchurch, Andre. Jasper, I have a question. Meron akong pending application na may kinukuha akong worker from Abu Dhabi. It was processed back in to the last year, maybe November. Yun na nga, inabutan ng itong issues na to. So, do you have any idea kung paano siya ma-expedite yung process? Kasi what I've heard from the immigration agency, it was not assigned to any immigration officer at the moment. So we get stuck, and then we really need that person. I see. Since nabanggit niyo po na kailangan niyo talaga yung tao, usually po ang ginagawa po sa ganyan, kailangan niyo pong mag-email sa Immigration New Zealand. Meron po silang centralized email eh. So pag tumawag po kayo doon sa contact center, hingin niyo pong email address kung saan nagre-request ng priority. Meron kasi silang centralized email eh. Tapos magpadala ko po ng email dun sa kanila, tapos explain niyo po yung sitwasyon na ito po yung business niyo. Meron kang binigyan ng job offer na nag-apply ng visa noong November pa, kaso naipit dun sa pagsasara ng Immigration New Zealand na pero itong taon to kailangan niyo po. Pero since po, kasi ngayon, since nagsara yung border, ang mangyayari po niyan, depende po kasi dun sa type ng business nyo. So kung nagpo-fall naman po kayo under dun sa category ng essential businesses, ayon dun sa COVID-19 na website nila, meron po kayong strong na case doon. Pag hindi po malinaw doon, ang advice po ng Immigration New Zealand is mag-approach kayo doon sa either sa MPI, sa Primary Industries, o sa MBIE para humingi ng clearance sa kanila na kasi mag-make ka ng case sa kanila na kailangan tong tao na to na essential para sila mag-recommend sa Immigration New Zealand na okay, kailangan tong taong to, please bigyan niyo ng visa. So, thank you. May follow-up question sa kay Manny or kay Alma? Yes, I have a follow-up question. I'm sure lahat tayo may impact itong lockdown ng COVID-19. So, from the worker points of view, kung nasa Pilipinas ako and I have a plan to go to New Zealand, ano ang masasuggest mo, Jasper, na pinaka-effective na pathway para ma-achieve ko yung positive outcome na magkaroon ako ng work visa and pathway to residence visa? Meron ka bang masasuggest as regard to that? So far po sa ngayon kasi mahirap magbigay ng suggestion kasi kahit na Immigration New Zealand, hindi po nila alam kung anong mangyayari in the coming months. Okay. Unang-una po doon kasi kahit Immigration New Zealand, tinanong namin, alam niyo ba kung hanggang kailan ba sarado yung border natin? Hindi rin po alam. Kasi naghihintay din lang po sila ng advice galing sa Ministry of Health kung kailan pwedeng magbukas ng border ulit. So yun po, outside control nila. Kasi traditionally, kapag gusto ng taong pumunta dito at maghanap ng opportunities, may mga iba-ibang ways yun na ginagawa. So minsan, pumunta sila, nag-visitor, tapos nag-apply ng trabaho, tapos makakuha ng job offer, mag-apply ng visa. Ang nakikita ko pong issue dun sa ngayon, syempre ang i-expect po natin kapag tapos ng lockdown, magkakaroon ng very likely na magkaroon ng recession. So ang usually ang resulta niyan, tataas yung unemployment rate. So pag tumataas yung unemployment rate, kadalasan naghihigpit yung Immigration New Zealand dun sa labor market test, yung dun po sa part na kailangan yung pakita na naghahanap kayo ng kiwi dun sa trabaho. So, hihigpit sila doon kasi ang understanding nila, madaming mga kiwi ngayon na nakaupo dyan na kumuha ng benefits. So, ang gusto nila, tingnan nyo muna ng mabuti yun kung merong okay doon bago sila mag-i-issue ng work visa. So, mas hihirap po yung part na yun ng process. Correct. Yeah, understand. So, yun yung challenge na nakikita namin so far. Okay, so maraming salamat. Bago tayo dumiretso sa ating pangalawang topic na madidiscuss sa atin, oras natin is sa 20 minutes ang nakalipas sa oras ng 7:00.
At syempre, ito si El Capitan, ang inyong host ngayon. Patuloy kayo nakikinig dito sa ating programa, Kabayan Radio, dito lamang sa Plains FM 96.9 Christchurch, New Zealand. Binabati ko pala yung kumpare ko dyan sa may Rollstone, paring Glenn. Nako, I hope na naka-recover ka na kasi itong kumpare ko kasi nag-holiday kasi sa Philippines eh. Oh. Buti na lang nakahabol siya na makabalik dito sa paring Glenn sa Rollstone. Magandang gabi sa iyo diyan. At siyempre sa ating mga kababayan OFW, stay home, stay fit, keep save life. So diyan sa ating mga kababayan, lalo na OFW diyan na sumusubaybay sa atin sa Riyadh, sa Jeddah, Qatar. Nako, ang dami nating mga followers diyan. At siyempre, para sa ating mga kababayan, paki-like and subscribe ang ating YouTube channel. Kabayan Radio, hanapin niyo. Kabayan Radio YouTube channel, paki-subscribe at siyempre, huwag niyo rin kalimutan yung notification bell para para ma-remind kayo every time na mag-live stream kami dito. Okay, so ngayon patuloy tayo dito sa pangalawang diskusyon natin. So ano naman ang mangyayari, Jasper? Ano ang mangyayari sa mga katulad ng dirito na expired, katulad yung mga itong work visa or student visa or visitors visa na nag-expired before sa lockdown. Ibig sabihin, na-expired na sila pero hindi sila inabutan, pero naabutan sila ng lockdown, nandirito lang sila sa New Zealand. And also, to be expired. So within the scope sa lockdown, na-expire na. So ano ang mangyayari doon? Okay. So bali po, 'di ba, ang nangyari pagka yung expiry ng visa is between April 2 hanggang July 9, automatically extended siya hanggang September 25. So yun, okay na yun. So walang problema yun. So ang problema po kapag yung before April 2, so anything before April 1, kapag nakapag-apply po sila ng visa, nakapag-submit sila ng application bago po mag-expire yung visa nila, nai-issuean po sila ng tinatawag natin na interim visa, parang temporary na visa, para hindi sila maging unlawful, para hindi sila maging TNT ba dito sa New Zealand habang pinaprocess yung visa nila. So, ang validity po noon is 6 months. So hopefully, fingers crossed na hindi lumagpas ng 6 months yung lockdown, na bago umabot dun sa expiry ng interim visa, madidesisyon na. So yun po yung mga nakapag-submit ng application. Nakabinbin lang po yun, so hindi po gumagalaw unless ma-identify ng Immigration New Zealand na kabilang sila dun sa mga kailangan i-fast track, ma-prioritize na visas, yung mga healthcare workers, yung mga essential workers, unless makita nila na yun yung na-classify sila doon. Para naman po doon sa mga talagang na-miss out nila yung expiry ng visa nila at hindi sila nakapag-apply ng visa bago mag-expire, hintay na po nila na kapag nag-resume ng Immigration New Zealand, mag-submit po sila ng Section 61 request. So kasi request po yun na kapag wala ka ng visa dito at kailangan mo ng visa, mag-submit ka lang ng request sa INZ para sabi mo, explain mo kung bakit ka naging unlawful, kung bakit ka naging nawalan ng visa, kung nakalimutan mo, ano nangyari. Tapos, syempre, kailangan meron kang clear pathway kung ano yung visa na ina-applyan mo. Kunwari, visitor or work. Okay, so ang Jasper, katulad yung binanggit mo dun yung Section 61. So that certain person could be able to apply by herself or himself, or he needs or she needs to go to someone else, because we already had also experienced the same thing na yung Section 61, hindi kami pwede apply by ourselves, kundi kukuha tayo ng lawyer or immigration advisor to apply in behalf of us. So those people na naapektuhan ngayon, lalo na mayroon ba silang special cases or pwede sila makapag-apply diretso by themselves, o it will go through immigration lawyer or advisors? Hindi po nila kailangan ng immigration advisor or lawyer. Any type po ng visa application sa INZ, kahit po Section 61, pwede pong basta sarili mo lang mag-submit. Ang kadalasan lang po, kaya nagiging very common na humihingi ng tulong na yung mga tao pag Section 61 na. Ang Section 61 request po kasi 100% discretionary. So, kasi yun kasi pag unlawful ka na, wala ka ng right mag-submit ng application. Yeah. Kaya hindi ka na pwede dun sa mga usual na application na yung online, hindi ka na pwede dun. Kaya ang tanging option na lang is Section 61. So, Section 61,
ang nag-a-assess niyan yung mga senior case officers at 100% discretionary sila. So tipong kapag ka medyo masama ang gising nung case officer, kahit na meron kang argument, may magalakas yung kaso mo, pwede nila sabihin, ayoko, hindi ko gagrant yan. Kasi unang-una, hindi nga po sila kailangan magbigay ng rason kung bakit nila dinidecline eh. Sabihin lang nila, we refuse to consider. Just yun lang. So medyo complicated siya. So meron po yung reason kung bakit laging humihingi yung mga tao ng tulong pag Section 61 request na. Pero pwede po yun, ikaw na magsalita isa. Okay, question from our some participants here. Myling? Yeah, Jasper, from an immigration advisor perspective, ano ang ma-advise mo doon sa mga kababayan natin who are planning to go to New Zealand, considering na with this impact ng COVID? And doon sa mga kababayan natin ngayon na nandito sa New Zealand who are very anxious about the effect ng COVID-19 sa kanilang mga employment. Ano yung ma-advise? I see. Well, medyo broad po siya. Pero kapag yung tao naman po is yung occupation nila is yung mga talagang nasa shortage, paano kunwari yung mga nurse, engineers, personally, I don't think na kahit na magkaroon ng recession mahihirapan. Kasi, totoo, kung tataas yung unemployment rate, pero at the end of the day, ang batayan pa rin naman nun is, ito yung kailangan ng employer, wala silang mahanap na ganitong skills. Na dumami yung unemployed, kung wala talagang yung may ganitong skill na hinanap ng employer, walang magagawa Immigration New Zealand kundi mag-grant ng visa para makuha ng employer yung kailangan nilang tao. Ultimately naman po yun yung concept nun. So, in the end, it shouldn't stop people from pursuing their intention to come to New Zealand. Pero syempre, kailangan nilang timbangin mabuti kung ano ba talaga yung skills nila, ano yung occupation nila. Kasi syempre, depende yun sa occupation eh. Okay, thank you. Yung sa akin, more of a confirmation rather than a question. Meron akong napanood na podcast ni Ian Galloway, yung immigration minister. Sinabi niya na, and you can confirm this for us please, na ang student visas will be allowed to work more than the 20 hours na prescribed sa kanilang as a policy sa kanilang student visa without having to requiring a work visa. Tama ba 'yon? Tama ba yung pagkakaintindi ko? Opo. Bali nung recently lang may nirelease yung Immigration New Zealand na amendment sa policy na habang nasa alert level 4 at level 3 tayo at 6 weeks after matapos nung alert level 3, pwedeng magtrabaho more than 20 hours per week yung mga naka-student visa as long as nag-work na sila doon sa employer na yon tsaka sa employment na yon at yung employment ay classified as essential. Okay. So does that mean kung non-essential, hindi pa rin pwede? At saka hindi po pwede pag non-essential. Saka they cannot seek second employment? Hindi po. Well, technically pwede, basta hindi sila lalagpas sa 20 hours. Kasi ang ano po yan, kasi pag naka-student visa ka, meron kang work rights na up to 20 hours per week. So ang sinabi po ng Immigration New Zealand, okay, since medyo nasa crisis tayo, yung 20 hours per week na yun, itataasan nila. So pwede na mag-work ng full-time yung mga student visa as long as nagtatrabaho sila dun sa mga essential na business. So yun po yung naging ruling nila. So hypothetically, kung nakakuha sila ng second employment na essential, will they be allowed? Well, kung kakakuha lang nila ngayon yon, hindi na po pwede kasi yung nasa policy po, kailangan at the time nung mag-take effect yung policy which is April 16, dapat nandun ka na sa employment na yon. Okay. Yeah. What about Christchurch? Andre? Hi Jasper. This is not really a question about immigration, but probably marami tayong mga kababayan na nakikinig ngayon. So can you give us your contact information on how you contact you if we need immigration advices? So that's it. That's my probably because Kabayan Radio probably. Yeah. Kakailanganin natin yun. I see. Bali ang office phone po namin is 04-473-9615. Pwede rin po sila magpadala sa akin ng email. Ang email address ko po is Jasper, yung pangalan ko, JASPER,
at malcolmpacific.com. Tuloy-tuloy lang po. So MALCOLM, dalawang L po. Tapos Pacific, PACIFIC, tas .com. So yun po yung email address ko. Yeah, anyway, type natin yun mamaya dito sa ating ipapalabas natin yan later on dito sa ating screen. But ina-advise ko sa ating mga kababayan, patuloy niyo lang susubaybayan. Ipapublish natin ito dito sa live stream tayo sa YouTube at the same time sa ating Facebook channel. So, doon sa Facebook channel, magkakaroon tayo doon ng mga links na maita-type natin para magagamit ng ating mga manunood para mapuntahan ang link papunta doon sa Malcolm Pacific Immigration. But anyway, talagang magandang talakayan ito ang tatalakay natin ngayong gabi. Isa pang tanong pa, Jasper, para sa mga estudyante. Sa mga estudyante that they're having syempre estudyante, student visa sila. But they are working, they are allowed to work. At then, naka-work na sila, may employment sila for 20 hours per week. But their visa is student visa. Ngayon, during sa lockdown, can they be benefit yung binibigay ng government na mga grant? Are they included? Opo. Kasi yung government grants po is para sa lahat ng empleyado mapa citizen, resident o work visa o student visa, as long as kasama ka sa payroll, kasama po 'yun. Pwede, entitled po sila. Ayan, mga kababayan sa mga estudyante, ayan, naririnig nyo. Galing yan sa isang expert, sa isang license na immigration advisor na pwede pala tayo makapagkuha ng grant yung doon sa binibigay ng government kahit student visa kayo as long na nakasali kayo sa payroll before sa lockdown. Am I right, Jasper? Opo. Ayan. Opo. So, ang oras natin is 31 minutes na ang nakalipas sa oras ng alas 7 at patuloy kayo dito nakikinig sa ating programa, Kabayan Radio, dito lamang sa Plains FM 96.9 Christchurch, New Zealand. By the way, bago tayo papasalamatan ko pala itong ating technical manager, si Brad Jeff. Maraming salamat, Brad Jeff. Natataranta rin ako kanina sana si Brad Jeff. But anyway, he also had, alam niyo si Brad Jeff he is an IT expert. Kaya nga, i-provide niya ako kanina ng hindi ako makakahanap ng kailangan ko kasi i-wired tong computer ko to my modem. And he provided me a modem 10 meters cable para ma-wired ko to para bumilis yung minsan hindi ko na mapipigilan, kahahawakan ko na tong sa sobrang bilis ng speed ng ng internet. Kaya ko na hawakan. By the way, para sa ating mga manunood dyan, patuloy nyo lang subaybayan itong ating programa lalo na dito sa New Zealand at pati na rin sa mga kababayan natin na humahangad makapasok dito sa New Zealand. It's time for you to make some questions. Mag-iwan kayo ng mga message dyan or mga katanungan ninyo para matugunan natin ang inyong mga katanungan. Kung matapos itong programa natin, huwag kayong mag-alala kasi i-forward natin yung inyong mga katanungan dito sa Malcolm Pacific Immigration. So, ito ang oras na natin. So, patuloy tayo dito sa pangatlong topic natin. So, sa pangatlong topic natin is matuloy ba? Ito ba, 'di ba? Supposedly there were some implementation supposedly, especially yung new policy that can affect ang mga most probably ang mga employers. Supposedly that will be implemented this April 2020. So ano na ang nangyayari doon, Jasper? Kung may ron kang alam, pwede mo ba ma-share sa atin? Lalo sa ating mga marami kasi tayong mga Pilipino dito na na mga empleyado. Kasi yung late last year po nag-announce yung Immigration New Zealand ng magiging changes sa work visa. Technically ginawa nila in 2 tranches. So ang unang changes will take effect. Hindi nila nilinaw kung anong buwan talaga. Ang sinabi lang nila mid 2020.
So yun yung una, at yung pangalawang set is yung early 2021, which is next year. So ang naka-schedule po na policy changes this year, mid this year, is yung assessment ng skill level. So 'di ba ngayon po merong low, mid, tsaka high skill yung essential skills work visa. Ang gagawin ng Immigration New Zealand, dalawa na lang siya, low, high na lang. Tapos yung criteria, ewan ko po kung lahat kayo familiar dun sa tinatawag na ANSCO, yung Australian New Zealand Standard Classification of Occupations. So yung Immigration New Zealand sa work visa application, hindi na po sila magbe-base doon sa skill level. Across the board, ang criteria yung pay. So pag below ka ng 2550, low. Pag above 2550, high skill. So yun na yung main criteria nila doon sa skill level. So yun yung dapat na magiging changes this coming mid this year. So far, tinanong din po namin sa Immigration New Zealand, hindi pa po nila alam kung tutuloy ba yung change na yun o hindi. Kasi sa ngayon, ang focus talaga nila mag-make ng mga policy amendments katungkol sa coronavirus na sa lockdown. Kasi yung lahat ng changes ngayon, ginawa nila within 3 weeks as in sa policy talaga Kasi nung Thursday lang, meron kaming webinar kasama ng mga Immigration New Zealand. Ang sabi nila, talagang nag-work tirelessly yung Immigration ang mga 16 hours per day para lang ma-tidy up yung mga policy. So at the moment, medyo malabo unless biglang matapos yung lockdown. Okay. So, pwede mo ba tapos yung sa about employer naman po, next year pa talaga yun. Next year pa. Yeah, para lang sa kaalaman kasi yung ibang kasi mga small medium businesses dito hindi kasi alam kung ano yung mga bagong policy. Just a brief na maibibigay mo yung mga bagong policy, yung mga changes na sa sinasabi medyo mahirapan yung mga that will affect ang mga employers especially. Opo. So bali ang magiging changes po, ang ginawa ng Immigration New Zealand, yung 7 na work visa categories, gagawin na lang isa. So nasi-centralize sa isa-isa. So sa current model kasi ng visa application, lahat ng burden nasa applicant. So kapag kunwari ako yung applicant, meron akong job offer, mag-apply ako sa Immigration New Zealand. Ako yung magsasubmit ng lahat ng documents na kailangan ko, pati yung mga documents na gagaling sa employer. So ang gagawin ng Immigration New Zealand starting next year, gagawin nilang 3 stages yung work visa application. So pinahaba nila kumbaga. Yung 3 stages na yon, yung sa first 2 stages, ang mangyayari niyan, employer-led applications na yon. So ang ibig sabihin po nun, employer na yung gagawa ng first 2 stages. Yung sa applicant itself, yung sa pangatlo, yung pinakahuli. So yung unang-una po is yung para maging accredited employer. Hindi po yun katulad nung sa accredited employer ngayon. So ang purpose po nung accredited employer is para ma-check ng Immigration New Zealand na lahat ng mga employer na nag-sponsor ng work visa compliant sa labor laws. So so far, ang in-announce ng Immigration New Zealand, meron 3 klaseng accreditation. So one is yung standard lang, which is ang term nila is soft touch na assessment. So hindi naman ganoon ka-rigid yung assessment, pero pero yung pangalawang category, kapag lumagpas ka na sa 5 empleyado, na 5 sinusuportahan ng work visa, doon ka na sa mas mataas na level ng accreditation, which is yun yung rigid na assessment. Kagaya siya ng accredited employer assessment sa ngayon. Tapos yung pangatlo po yung mga labor hire companies. So yun yung unang step, kailangan accredited yung employer. Yung pangalawa naman po, yun yung job gateway. So yung purpose po ng pangalawa, doon titingnan ng Immigration New Zealand kung ano ba yung trabaho na in-offer at kung na-comply ba ng immigration ng employer yung labor market test. So yung mag-advertise ng trabaho, tapos i-explain mo sa Immigration New Zealand na naghanap ka ng kiwi pero wala ka nakita. So this time, employer na po yung kailangan gumawa nun. So yun yung pangalawa. Tapos yung pangatlo, yun na yung sa applicant. So yun na yung sarili nilang application. So pag na-approve na yung unang dalawa, so yung pangatlo sa applicant na. So yun na yung papakita nila na suitably qualified ako doon sa trabaho. Kunwari, ang trabaho nurse, o meron ako nursing registration. Tapos, ang titingnan din doon, yung health tsaka yung character, yung kalusugan ng applicant, tsaka yung character, kung meron bang kaso o kung may problema ba doon. Yun. So, yun po yun yung magiging bagong model ng policy change ng work visa. Yeah, kaya nga yan ang sinasabi ko na mas maigi kasi talagang ma-mention mo yun. Kasi katulad nito si Andre, may siya na nag-hire sila ng person. So
na-lodge na actually ang kanilang application coming from overseas, especially coming from Middle East papunta dito. So that can still be affected ang kanilang application kasi na-lodge na yan siya noon kaysa pagkatapos kung ma-implement, if that has been implemented later, maapektuhan pa rin ba yun? Hindi na po. So yung kapag in-announce ng Immigration New Zealand yung effectivity ng policy, ang mag-apply po yun dun sa mga mag-a-apply pa lang. Sa lahat na nakapag-apply na noon, tsaka lahat ng may visa na noon, hindi po nila kailangan mag-apply ng bagong work visa. Okay. So, yan ang kakailanganin talaga natin. So, Manny, may katanungan ka pa, Manny? May silang. Jasper, sinabi mo yung employer kailangan ng dumaan sa stage 1, which is parang accreditation. Do you have to do that for every application o gagawin mo lang yun one time tapos makapagpasok ko na rito ng 2, 3 or 4 na tao, for example? So bali one time lang po yun. So pagka na-approve yung pagiging accredited employer, may validity po yun. So ang sabi ng Immigration New Zealand, ang proposal nila is 1 year na validity. So pag kunwari nakakuha ka na nun, within 1 year, kahit na mag-sponsor ka na mag-sponsor, hanggat hindi po lumalagpas ang 5, so pwede po, hindi nyo na po kailangan gawin yung first step na yun. Thank you. Mailing. So, ang question ko is, kasi as with regard, meron kaming, alam ko na yung asawa ko kasi may nag-hire siya, he's planning to hire someone sa managerial position. Pero ang sabi nga currently ngayon, it's a level 1 sa ANSCO, so you don't need to be accredited. So lahat na kondisyon na yan, mababago yan next year. Is that correct? Opo, kasi yung sa starting next year, kapag na-implement na yung new policy, kahit ano pong trabaho yun, kahit anong skill level, dadaan sa ganong process. Okay. Okay, gotcha. Thank you. Yeah. What about Andre? Jasper, this is just a follow-up from the questions from Manny. Yung accreditation, you mentioned about soft touch. Ano ba yung process nun? Will it go through immigration advisor or will just go through the Immigration New Zealand? Pwede po kayong dumiretso lang sa Immigration New Zealand, wala pong requirement na mag-go through ng advisor. Ang pagkakasabi sa amin ng Immigration New Zealand, yung pinaka-basic na accreditation, which is yung standard, low touch lang siya. So it's more of verifying yung mga directors ng company. Kasi magkakaroon siya ng online form eh. So sa ngayon, wala pa yung online system, so hindi pa po natin alam. Pero sa pagkakasabi nila, magkakaroon ng verify lang yung mga directors, tapos titingnan kung meron bang adverse record yung company noon, historic. Tapos on odd occasion, pwede silang mag-request ng mga financial statements o kaya parang proof ba na nag-ooperate talaga yung company na hindi siya shell company lang. Mm-hmm. So yung mga ganun. So very soft lang, hindi siya katulad nung accreditation ngayon na very rigid. Okay, mas maganda ba kung dadaan sa immigration advisor para mas madali kasi sakit sa ulo makipag-deal sa immigration eh. But generally po, parang mahirap po yun pag sabi ko oo. Pero generally po, yun naman po yung pinaka-main na ginagawa namin. Kasi kapag hindi na magawa yun ng employer mismo, okay, syempre mas maganda paggawa nyo na lang sa advisor. It doesn't matter naman kung sinong gagawa eh. Ang maganda lang pag-advisor usually, syempre mas streamline yung application, tsaka make sure na walang problema. Kasi pag kunwari, present mo sa amin yung papers nyo, makikita namin agad kung ano yung problema dun eh. Before pa siya umabot sa Immigration New Zealand. So yung ganong aspeto po. That's correct. Yep. Agree. Tama yan siya, Brad Jun, no? Kasi even us, if there were some technicalities talaga na kakailanganin mo, minsan kasi tayo, tinatamad na tayo i-comply, tinatamad tayo na gagawin ito. So it's better really talaga na kumbaga na before mai-submit doon sa immigration, not
make sure na ang lahat ng mga documents mo or yung mga paperworks mo, it has been completed. Yan ang ginagawa, yan ang binabayaran natin sa sa may immigration advisor or immigration lawyer. So meaning pwede rin natin magagawa tayo lang, ha? Kasi marami na rin yan dito nangyayari dito na pwede nating magagawa yan na tayo lang. Pero pagdating kasi sa mga paperworks, minsan may makukulang tayo. So pagdating doon sa immigration, sabihin ng immigration, ay kulang ito, kailangan mo pa ito i-submit. Kailangan to ang requirements na ito. Whereas kung sa dadaan niya ng immigration advisor, they will have to see to it na lahat na documentation mo before mo i-submit, kumpleto. Yan ang pagkakaalam ko. Di ba? Agree. So, yan ang natin. Anyway, we are now moving into the end of our program, and also pinapanawagan ko pala sa lahat nating mga kababayan dito na mga yung frontliners or mga medical staff or mga frontliners natin mga kababayan, mabuhay po kayo. Talagang ito bibigyan talaga natin ng mga parangal itong ating mga frontliners, lalo-lalo sa mga medical teams at saka yung mga list na hindi nakikita lagi, lalo na itong mga tindera sa grocery, hindi natin yan na mga security guards, ang mga kababayan natin dyan na yung basurero, just imagine ang pinaka yung mga garbage people na nagkokolekta ng ating garbage, hindi talaga naantala yung pag-collect nila. Ako talagang malaking bagay yan. Kaya ako saludo talaga ako sa inyo, yung mga frontliners natin, in spite of this calamity na nangyayari sa kalagitnaan tayo ng worldwide pandemic. Pero sila patuloy pa rin sila na nag-ooperate kasi hindi talaga sila pwede. Lahat ng mga essential workers, maraming salamat at saludo talaga kami sa inyo. So, yan, magbibigay tayo ng pugay kamay sa ating mga lahat ng mga essential workers, sa lahat ng mga frontliners na tumutulong sa ating gobyerno. And most of all, itong lahat ng mga tao talaga na nakatira lang sa bahay. Kasi yan, isa din yan yung sasabihin natin essential worker, 'di ba? Essential worker. Pero once na hindi ka talaga sumuway, nakatira ka lang sa bahay, yan ang malaking tulong mo kasi you had stopped the virus in spreading. Hindi ikaw na sasabihin mo na wala naman ikaw virus kasi, pero hindi ka magiging tulay ng virus. Yan ang paliwanag dyan. Kaya nga dyan, tingnan nyo ang Pilipinas na extend tuloy yung nila. Pasensya na taga Pilipinas. Nasa New Zealand lang ako. And we are really doing great here. And also with our Prime Minister, it's you are doing very well. Saludo kami sa inyo, Prime Minister. Sa mga ginagawa nyo, sa mga policy, lahat dito tumutulong para matigil or ma-flatten ang curve nga ng pandemic na ito. So, yan, bago tayo magtapos, I think everyone could be able to have their parting word. I'll have to start with Auckland. Yes, Jasper, maraming salamat sa information na binigay mo sa amin as with regard to the updates sa immigration. I'm sure maraming mga kababayan natin na nag-benefit doon sa mga information mo. And then thank you so much, Brad Alfie, for inviting me. And then since working for mental health and addiction, look after your mental health and well-being, and be kind to yourself and stay safe in your bubbles with your loved ones. So mabuhay kayong lahat, and kumusta lang sa mga taga Iloilo? Okay, next taga Wellington. Brad Manny. Yeah, maraming salamat Jasper sa time mo at sa expertise. Maraming salamat Brad Alfie sa pag-invite mo sa amin para mailabas natin itong mga importanteng impormasyon para sa ating mga kababayan.
mananawagan lang ako sa mga kababayan natin, lalo na yung mga naka-temporary status dito, yung huwag po kayong mahiya, mag-reach out po kayo. Marami pong tutulong dyan. Kami po sa Alpha Phi Omega at sa kahit di namin kayo matulungan, ma-direct po namin kayo sa tamang civic group na makakatulong sa inyo. Huwag po kayong mahiya, mag-reach out po kayo at hopefully makakatulong kami. Stay safe everyone. Maraming salamat po. Okay, sa Christchurch naman. Thank you all for the time tonight, especially to Jasper and Alfie. Stay safe, everyone. Stay home, protect your family. And meron na ako i-plug konti, Alfie. Ang Freemason group here in Canterbury, meron kaming nag-join together kami to support those yung mga nawalan ng trabaho at saka mga especially estudyante na nawalan ng trabaho. Ilagay ko yung contact doon sa sa Facebook later on. Don't be shy to reach out as per Manny na para matulungan namin kayo kasi tulungan tayong lahat. Thank you. Okay. Yep. Jasper? Parting word? Hi. Alfie, salamat po sa pag-invite sa akin dito ngayong gabi. It's a pleasure na makausap po kayong lahat. Salamat din po Andre, Myling, and Manny sa mga questions. Very helpful yung mga questions pag-direct ng flow ng program. And maraming salamat po sa mga viewers natin. Ingat po tayong lahat. Stay on your bubble. At sana po kapag tapos na po yung lockdown, tangkilikin po natin lahat ng negosyo, lalo po yung mga kababayan natin. Kasi yung mga employee nahihirapan po, mga employer nahihirapan din po. So sana po lahat po natin tangkilikin po natin sabay-sabay yung lalo sa mga kababayan natin ng mga negosyo. Okay, yeah. Maraming salamat sa inyong lahat. Kung nagustuhan nyo itong programa natin ngayong gabi, please subscribe the Kabayan Radio channel dito sa YouTube at also please like dito sa ating Facebook page yung video na ito. At pakinalang, tulungan nyo tayo, i-share natin itong programa kasi this is very helpful. Makapagbigay sa inyo ng pag-unawa or kaalaman tungkol sa mga sitwasyon na nangyayari dito ngayon sa New Zealand, lalo-lalo na sa kalagitnaan ng level 4, alert level 4 lockdown. So, ayan, maraming salamat. Andre, Myling, Manny, and also Jasper, maraming salamat. Most of all, to our technical 1925. Brad Jeff, maraming salamat Brad Jeff. Natataranta ko kanina kasi medyo wala pa si Jeff but I know he will be. So ipa-flash din natin yan sa end screen natin mamaya ang mga information na kailangan yung malalaman. Okay, once again, maraming salamat. You have tuned in Kabayan Radio sa Plains FM. Goodbye. Thank you, Brad. Thank you. Good night. Night.